Dito sa Sabang Danau City, Cebu ay ordinaryong tanawin na lang na makikita ang isang matanda na nangangalakal ng basura. Dala ang kanyang sariling bike na may tatlong gulong. Kanina ay natsimpuhan ko siya na inayos ang nakuha niyang electrical wire na nagkabuhol-buhol habang papunta ako ng palengke. Naikwento niya na siya ay 67 years old na at ang kanyang pangalan ay Celso Nunez at matagal nang nangangalakal simula pa 1997. Pero hindi nagtagal ang aming usapan dahil papunta pa ako ng palengke at pagpatuloy pa niya ang kanyang pangangalakal ng basura. Matapos ang aking mga lakad ay binalikan ko si Tatay Silso at dito ko siya inabutan. Alam po tawag, wala na itawag na premium. Ang premium, pagkuha na niya, nag-navy. Ang regular, city. Kata ang carpet, dili steel plate na eh. Carpet. Kanang tayaw Japon. Kanayang nigpis nga ako, kapuludo. Tag 4 kilo. Kini mga sin nani. Mga Sin, alin, tag 3 ang kilo. tag 3. Karon nasa kalisdanan. Ayaw pa sa di mo tunod ang adlaw nga poison serious bulsa nung suot. mo gyud. Nakay bike. Wala na, ito gitudluan ako. Nakakato na. Mula kang lang iya. Kanang kargahan lang. Hindi ko kulik yan. Nasa mga kapigato na. Salbar gyud. Salbar gyud. Oo, tapos may sikan biyahe pa ako. Ang masyuntian sa ikaw ng biyahe makakapigatos, di may kusintos kami. Naikwento rin ni tatay na ang natanggap niyang ayuda mula sa gobyerno ay binili niya ng bike para sa kanyang manugang na nawala ng trabaho para maging katuwang niya sa pangangalakal para pangtusto sa pangangailangan ng buong pamilya. Guys, ito na po yung mga nakolekta ni Tatay Silso kanina. Yan ang mga plastic, may mga bakal. Yan po mga wire. So sari-sari lang po ng mga kalakal yung nakukuha ni tatay. Ngayong araw na ito guys ay samahan ko si Tatay Silso sa kanyang pangangalakal hanggang maibenta niya ang kanyang mga nakuha sa junk shop. So guys, samahan natin guys. Yan po guys, hindi po alintana ni Tatay Silso ang init ng araw at hinalungkay po yung mga basura para lang makakuha ng mga kalakal na maibibinta. Yan po mga karton, kahit ano-ano lang po na mga basura, basta maibinta po ay kinukuha po ni tatay. Habang patuloy si tatay sa pangangalakal guys ay mayroon akong namaan na isang lalaki at yun pala ay ang kanyang manugang, kaya kinausap ko sandali. Di mo itong ugangan si tatay? Ito naka-bike? Oo, kata. So nakaisgot siya ni mo nga nanguanda ko na karon na masura po niya. Muna iyang pinalit nga bike? Oo, Di ka naka sa junk shop? Kanang sa Cebu di ka trabaho sa una? Mandawi. Yan, nawala ang trabaho. Karon kay katabang-tabang na sad kuno niya sad sa pang iya pangita. Ikaw di ay nagtudlo niya nga ikaw daw kuno niagi siya. Yeah, so ako lang siyang kuyugan sa unahan. Ha? timbang na siya diyan. Oh. Swiss man ta. Pangorta lain. Ngayon guys ay huminto kami ni tatay sa gilid ng kalsada para i-segregate yung mga nakuha niyang mga kalakal kasi kailangan daw ihiwalay yung mga iba't ibang klase para mas madali po siya na
timbangin doon sa junk shop. Depende po kasi sa klase yung presyo ng kalakal guys, kaya kailangan niya pong i-segregate. Ayan na po guys, hinihiwalay na po ni tatay yung mga iba't ibang klase para diretso na po sa timbangan kapag nakarating sa junk shop. Ayan po, pinaghirapan talaga ang kahit maliit lang na kita. Kailangan talaga paghirapan ni tatay para maging pera po yung basura na kanyang napupulot mula sa mga tinatapon ng mga tao. Kung Ayan guys, papunta na kami sa junk shop para Kahit maibenta tatay? po yung dalawang kalakal ni tatay. Ayan po guys, natapos na pong maibenta ni tatay yung kanyang mga basura at ang kinita po ay 90 pesos lang. Ngayon guys, andito ako ngayon sa gilid ng kalsada. Dito ko hihintayin si Tatay Silsio kasi meron akong dalang kaunting grocery. Bigyan natin sa kanya para makatulong sa pangangailangan kasi maliit lang po yung kinita niya. Ito na po yung mga grocery. Bigyan na Ang natin ato ang sponsor anitay kay si Nitski TV. TV? Nitski TV, taga kuan siya na siya sa gawas sa trabaho og si Migs and Toilets channel. Mo nag-sponsor na to ani. Bahatag sa imo. Nya. Salamat dito sa binigay niyo sa akin. Malaking tulong to. Dahil sa Yes, si Nitski TV po ang sponsor natin at si Migs and Toilets channel. salamat. Kumusta naman ang kita natin ngayon, tay? Kumita ako ng pamugasay. Mahigit 200. 200 sa isang araw na pagbabanat ng buto sa gitna ng araw. So tay, sana makatulong to sa inyo, binigay ni Nitski TV at Mix and Toilets channel para po sa inyo, dagdag po sa pangangailangan. Salamat. Yun po, yan po si tatay, kagagaling lang po niya magbinta ng mga kalakal. Yan, pauwi na po siya guys sa bahay nila. So dito ko na lang sa daan ibinigay kasi medyo malayo-layo pa ang biyahe.
Tay, mag-ingat po kayo palagi. Araw-araw po ba kayong lumalabas para mangalakal, Tay? Oo, linggo lang ang paway. Linggo lang, pahinga linggo. Paway, pahit Pero Lunes hanggang Saturday, lumalabas kayo, Tay. Pamugasay lang. Lalo na ngayon, no, mahirap talagang buhay. So sana makatulong itong biyaya, Tay, no? Oo, malaking tulong to sa ako mo apo. Mayroon din yan, gatas, Tay, at mga dilata, at sardinas, pati noodles, mayroon dyan sa loob. Mayroon din sabon, panlaba. Salamat Ari, nagbigay. Maraming salamat sa inyong binigay. Daw. Nitski TV and Migs and Tulits channel. Basta yun na yun, Tay, ha? Salamat Ari. Ingat po kayo palagi, Tay.